customers, so you'll have to order more than water. If you're broke, go somewhere else. 50 dumplings. Is it a deal? Huh? You feed me, and I'll take care of those guys for you. Para hindi mabasa to, no? Tsaka to. Yan, plastic. Oo, bawal mabasa. Distributor, tsaka air intake. Tsaka yan, spark plug, bawal mabasa. Tsaka yung alternator. Engine wash. Let's go. Ito kasi yung mga parts na may electronics at bawal mabasa. Mas okay ng takpan kaysa mag-risk at hindi na bigla mag-start ang auto. Spray dito si kuya na yung degreaser para naman sa mga langis tsaka mga matitigas na debris ng engine bay kasi lagpas 1 taon na yata itong hindi na engine wash.
gumamit si kuya ng high speed blower para ma-rinse off initially yung excess na tubig, para din matuyo agad yung mga electrical parts ng engine bay. At may free car wash din pala nung nagpa-engine wash ako. Natuwa din ako sa car wash nila kasi hindi bara-barang car wash yung ginawa nila sa auto ko. Binlower din yung body, tapos may spray ng wax din na ginamit sa body tsaka sa mga salamin nito. Sa wakas, luminis din yung interior ko kasi talagang vinacuum ni kuya yung mga upuan tsaka mga carpet. Medyo matagal din kasi ako hindi nagpa-car wash tsaka wala rin akong vacuum, kaya
medyo nag-accumulate yung dumi sa loob.